Welcome back mga ka-SanCeGO. Matagal-tagal tayong hindi nag-upload, almost 1 month. Ito topic natin today, how to repair timer panel alarm. Ito mga panel alarm, meron silang 8 channel. Sabi dito ay mayroong nasunog sa loob. May nasunog daw yung sa loob ng panel na to. I-check natin kung ano magagawa natin. Five minutes later. Ito yon, binuksan ko na. Bali ang nasunog ay transformer. I-replace natin itong transformer na to. Papalitan natin ng adapter. Siyempre, alisin muna natin yung transformer sa board mismo. Desolder ko lang. Gamit ko ay soldering iron at saka desoldering pump. Dahan-dahan nyo lang alisin. Painitin nyo lang yung mga pin nya, then pump nyo. Alisin nyo yung solder o yung LED mismo dun sa transformer. A few moments later. Nilayin nyo pagka wala na siyang LED. Pag naalis nyo na, yan na yan. Ito yung mismong transformer na nasunog. Ito naman yung second unit. Alisin ko rin yung transformer nya. Ito rin yung nasunog. Alisin ko lang yung mga LED. Desolder ko lang yung LED ng transformer para maalis natin. Bali may naka-indicate na 12 volts dun sa terminal niya, dun sa transformer. Maglalagay lang ako ng wire na positive 12 at saka negative or yung ground ng adapter. I-replace natin yung transformer ng adapter. Tingnan natin kung mag-work yung unit mismo. Ang gagawin natin, alisin na natin yung transformer. Papalitan natin ng adapter na 12 volts. Tatap ko lang dito sa dalawang wire na to, yung positive, yung red, at saka negative yung black, bali ground. Ito na ngayon ang gagamitin natin power supply na 12 volts adapter.
moments later. Thank you so much.